Andiyan na yung bus, oh. Pero, kakatapos na ng klase namin. Happy Friday! Andiyan na yung bus pa uwi sa bahay namin. But, I will not. Charot. Kasi, ako ay, gagala muna ako, guys. Kasi, Friday naman ngayon. Wala nang pasok bukas. So, gagala muna ako sa bayan. Titingin-tingin. Ganon. So, yeah. I will see you later. Guys, I'm back. Charot. So, anyway, ngayon guys, ay ano na, 6:30 na. Hindi ko kayo ma-adjust kasi nga yung mga sasakyan. So, bawal. Charot. 6:30 na guys, or magsi-7 na. Charot. Dahil nga pa spring na, ay hindi na gaanong, kumbaga, alam yun, maliwanag pa din kahit na 6 or magsi-7, ganyan. Pero siguro dahil lang din sa camera ko, maliwanag. Pero alam niyo yun, pag mga ganito kasing oras, pagka winter, is mas, madilim. Pero ngayon, hindi na. So, hindi ko kayo na-update kanina, no? Gumala-gala lang ako kanina pagkatapos ko ng school. Gumala lang ako kanina sa city. Tapos, umuwi na din ako. So, habang umuwi ako at naglalakad ako kasi nga ibang bus yung sinakyan ko. So, sa medyo malayong bus stop ako bumaba. So, nakasalubong ko yung aking Yuzawa. And yes, charot, nakasalubong. Hindi, magkasunuran pala kami. Ganyan. So, yun. Tapos, dahil anong oras ako nakauwi, siguro mga 1:30, sa ganyan. Tapos, nagtulog kami. Ganyan. Tapos, ayun na. Tapos, kumain kami tinapay. Pagkagising. Merienda. Anyway, merienda. Puro tinapay ako ngayon, guys. As in, puro tinapay talaga. As in. Kasi sa school, ang baon ko yung 2 croissant. Tapos, pero isa lang ang kinain ko. Ang ganda ng ilaw, guys. Yan, ilaw yan. Ang ganda ng buho ko, oh. Charot. Ang haba na niya. Pero ako lang naman ang nagugupit niyan. Nandito na tayo, guys, sa Aldi. Punta ako ng Aldi ngayon. Ayan. Aldi! Kasi nga, mag-grocery tayo. Ginabi na ako. Guys, tapos na ako dyan sa Aldi. So, hindi ko na kayo sinama sa loob kasi kasama ko na kayo nakaraan, diba? Gabi na, guys. 7:20 na. Ay, naka po. 7:20 na, ano na lang. 30 minutes. 30 minutes. 20. 40 minutes. Magko-close na sila. See you sa bahay. Guys, I'm home. Lagay mo natin itong ako. So, yes. Let's have a quick haul what I've got in Aldi. So, the first thing is Tesho. Wala na akong dyan, spare. Kaya bumili na ako ng isa para may spare. And of course, ang ating napkin. Ito guys ay parang Modest dito. Ang pangalan niya ay Always. Ayan, para siyang Modest. Maganda yung quality. Ganyan. Kasi parang Modest nga. Ganon. Pero ang mahal nito guys. Alam niyo kung magkano ito? €4. Diba mahal? Pero, 22 pieces na siya. Ito ay normal. May iba't ibang klase sila dito guys. Yan o. You will just check here. So, ito siya. Yung pangalawa. Merong, ano pala ito, long. Pero, normal ito. Yan. Ito yung kinuha ko pala. Yung palong. Ayan. Ultra Day. Tapos, kasi paparating na naman ang ating monthly visit. Tapos, bumili ako nito guys, Haribo. Ito ay, ano to guys, German candy. Ayan, yun. Lasa itong cola. Yung mga ano to guys, gummy. May iba't ibang flavor nito. Pero ito yung nagustuhan ko guys, yung lasang Coke. Pero hindi naman palagi ako nagaganyan guys. Not really. Charot. This is the resibo. €16.65. Wallet. Pommes. Tinapay. Guys, ito yung tinapay na bumili kami ng tinapay na ganito kahapon. Ito kasi yung tinapay na pagkakainin mo siya is iinitin mo siya, i-ano mo siya sa oven ng 10 minutes, 8 to 10 minutes, ganyan. Tapos saka mo siya parang, so yung ganun siya nilalagay sa ganun. Tapos parang mo ng cheese or whatever you like to put inside, ganyan. Tapos nagustuhan ko siya guys, ang sarap niya. Ang sarap siya.
Tapos, kaya, kasi ang dami din binili ng asawa ko ng mga iba't ibang klaseng cheese, ganyan, iba't ibang klaseng keso, ganyan. So, yun, masarap siya, guys. Kaya, kanina, yun ang merienda namin, tinapay na ganito. Tapos, sabi ko, anong kainin natin? Tapos, alam mo yun, minsan kasi nakakaano din naman na mag-isip, ganyan. Sabi ko, magtinapay na lang tayo ulit. Sabi ko, kasi masarap yung tinapay. Sabi niya, oo, sige, magtinapay tayo. So, ito, binili ko. Tapos, bumili ako ng pork liempo. Liempo ba tawag nito? Yan, no? Oo nga, oo. Charot. Yan, pwede mo siyang i-grill or something. Kasi sabi ko, dahil lately, puro kami grill. Nung nakaraan, nag-barbecue ako. Nakailang barbecue na ako. Nakailang grill na ako. So, sabi ko sa kanya, kung kakain ba siya ng nilaga. Kasi magdinilaga na lang ako. Kasi hindi niya bet ang sinigang. Hindi niya gusto ang sinigang. Ayaw niya ng sour. So, lutuan natin siya ng nilaga. Hindi siya mahilig sa sinigang. Kasi, basta ganun, hindi siya mahilig doon. Tapos, bumili ako ng saging. So, pinili ko yung may medyo hinog, tsaka may medyo hilaw para yung lifespan niya. Charot. Kasi pag puro hinog, guys, mabubulok siya, ganyan. So, saging yung binili ko. Tapos, of course, may natirang 3 Cola Zero. Binili ko na rin para sa aking design. Ayan. Oopsie. Tapos kahapon, namili kami kahapon, guys. Ito, bumili ako ng strawberry. Nakain ko na yung iba dito, guys. Iba pa dito. Yun lang, pinamili ko, guys, ngayon. Ayan, so, yes. Tapos, wala naman ako ngayong House of Gabe. Good thing. Yan. So, kailangan mag-aral kasi, oh my goodness. So, magkakaroon naman kami ng parang ilang araw na holiday, guys. Kasi, di ba, holiday? Hi, guys! Welcome back! Hello, zusammen! Willkommen zurück in meine YouTube. Ayan, so, this is the continuation of vlog natin, guys, nung Friday. So, yes, happy Sunday! Yun. So, hindi ako nag-vlog ng Sabado dahil it's our baby boy tag. Ayan, so, yes. So, bonding kami, ganyan. So, nasa labas kami. Maghapon kami nasa labas, ganyan. So, bonding and tapos umuwi din naman kami ng bahay, syempre. Pero, mas madami kaming oras sa labas, ganyan. So, yun. Tapos, after ng bonding namin, pagkatid namin sa bahay ng nanay niya ay tawag ito? Nakipagkita naman kami doon sa kaibigan ng aking asawa, ganyan. So, ayun ay matagal na nag-i-invite sa amin dahil wala lagi kaming kasi nga minsan kasi kumbaga parang syempre ng asawa ko that's the time na free siya, ganyan. Tapos alam mo yon. Tapos minsan yung panahon ay hindi maganda, parang ganyan. So mas okay na ka lang sa bahay. May ganon. So, yes. So, pero nakikita kami kahapon, ang lamig-lamig na, guys. At alam niyo ba, may pagbabalik yata ang snow. At yes, maybe sa ibang mga lugar dito, guys, sa Germany. Kasi nakita ko sa news. Sa news na yung ibang lugar is magkaka-snow daw ulit. So, kaya lumalamig na naman yung panahon. Nung nakaraan, ang gaganda ng panahon, nung maabot ng 19, ganyan, 19 grad, ganyan. Pagka 19 grad, okay na yun. Okay na yun, mararamdaman mo na yung hotness nun, ganon. Maano mo na yun ng kahit pa paano, hindi ganun kalamig. Yung kahit manipis ka na jacket, kaya na. Pero, guys, ngayon bumabalik. Nung gahapon, nung nasa labas kami, 3 grad, ay, lumalamig na naman. So, sabi ko sa asawa ko, baka babalik ang snow, ganyan. So, yes, at iyon ang sabi sa balita at saka sa weather forecast, ganyan, na babalik na daw ang snow. So, yes, happy Sunday, guys. At yes, late na ako nagsimula ng vlog natin ngayon. It's already 3:30 in the afternoon kasi naglinis muna ako ng bahay namin. Naglaba muna ako. Ginawa ko muna ang aking mga house chores, ganyan. So, tinapos ko muna before anything else. Charot. Ayan. So, hindi ko na kayo sinama kasi paglilinis na yun. My God. Charot. Ayan. So, ngayon, guys, is kakain tayo ng mangga. So, finally, nakabili ako ng mangga. Alam niyo, ang mahal-mahal ng mangga talaga, promise. So, minsan nangihinayang ako kasi nga, isang mangga, 3 euro. Ano ba? Charot. Ganun. Pero, ayun. So, pagka gusto ko, bumibili ako. So, yung kakabili ako, guys. Alam niyo bang magkano? Di ba? Kamahal-mahal. Ganon. So, yun. So, ngayon, nagkakain
kakain tayo ng mangga. Dahil gusto kong kumain ng mangga. At kagahapon guys is kami grill kami. So marami kaming mga grill. So yun. So yes. I'm gonna eat mango and meron ako ditong isda. Ang dami namin grilled. Mayroon pa kami ditong grilled pork na natira. Kasi ang dami namin biniling meat kagahapon. Pagka uwi namin, galing labas. Tapos nag-grill kami. Pinunbanding namin. Tapos yun. So, ngayon naman, ito yung aking inihaw na isda. Inihaw ko ito na isda guys kahapon. So, yes, kain tayo nito. At I think, kasi kahapon, nung nabili kami ng mga meat, ay nakita ko na may fresh na dorade sa Aldi. So, kinuha ko na. Kasi nag-iisa na lang siya. So, sabi ng asawa ko, sige, kuhanin mo na yan. Masarap yan i-grill sa charcoal. Parang nag-charcoal kanina kahapon, hindi namin ginamit yung gas. Okay siya. Yun, tira nyo, ang laki, another fish! Ito guys is dorade. Wow. And I think magsasaing ako. Parang gusto kong kumain ng kanin. So yes, magsaing na tayo. Dapat pala kanina pa ako nagsaing, no? Tamang-tama lang yan kasi nga yung aking jusawa is pauwi. Dahil meron siyang break time. Pag may break time, pag mahaba yung break time niya, muuwian talaga siya. So yes, magluluto natin siya ng something at magsasaing muna ako guys. Tapos babalatan ko ito. And we'll see you again later. Hi! So yes, ngayon pala ay, ayan, kumukulo na yung sinaing ko. Tapos, yung patatas ng asawa ko. Ko na siya ng patatas. Tapos kita nyo guys, ang aking mangga. Hinog siya. Ang laki. Malaglag. Sayang naman. Charot. Hoy! Yung kutsilyo ko kasi sira. Diba ang laki, konti na lang ang diferensya sa mukha ko. Ang laki niya. Ganyan. So, yes. Ang mahal lang ng mangga, guys. Dito, ganyan. So, tapos, pero pagka, gusto ko talaga ng mangga. So, ayan. Bumili ako isang mangga, guys. Ayan, hiniwa ko siya. Diba? Ang ganda. Mangga. Bang laking mangga. Dito ko siya ilalagay sa Tupperware para in case na hindi ko siya maubos ngayon. Dahil hindi ko naman talaga siya uubusin. Dahil unti-untiin ko siya. Para matakpan at diretso sa ref. So, itong napili ko pala hinog na siya. Hindi na siya maasim-asim. Parang kapayas o papaya. Ang sarap. Narinig nyo ba? Nag-tick na yung aking sinaing. Nagsaing na ako guys. Dahil my God! Grabe, ang tagal ko na hindi nakakain ng kanin. Which is may kanin din naman dito. Pero may kanin. May bigas naman ako pero tinatamad ako magsaing at alam mo yun? Minsan lang tayo kumain ng kanin. Hindi na katulad ng dati na na laging kanin. Ganun. Paano ba? Para hindi tayo Wow. Laki. Nakakasya na sa ko. Tupperware ko. Isang piraso, isang Tupperware. What? Wow. Naglalaway na ako sa manggang ito.
Diba? Yung isang mangga, guys. Tupperware na. Isang Tupperware. Ito yung takip in case of hindi natin siya maubos. So, yun. Lagay ko na dito sa lamesa. Liso. Buto. Ang sarap. Ang tamis. Ang sarap. May sugat pala ako dito, guys. No? Sarap. Inan ko ulit yung kanin para gusto ko kasi may tutong. Pag gusto ko may tutong, yun na ganun ko. Sarap. Kit-kitin natin. Sayang. Kung may taniman talaga ako, magtatanim ako mangga. Sarap. Parang apple mango siya, guys. Pero hindi siya lasang apple mango nung tulad sa Pilipinas. Na parang may lasang gamot. Ito, masarap. Sa Pilipinas, parang lasang gamot. Ito, masarap. So, yes. I am finished now. Bumalik mo na ulit yung akin. Initin ko na yung aking fish. Ito pala hindi pala ito maiikot kasi pala pahaba pala lagayan ko. So, okay lang yan. Aray! Kita niyo ba ang dami namin cook? Stock namin yan. Stock yan ang disabo. Kasi kumbaga, hindi mahal, parang naka-promotion, ganyan. So, yun. Pagka-promotion, talagang nag-hoard kami. Para meron kaming stock ba? Para hindi kami maubusan. Kanina, guys, umuulan. Tapos umaraw. Tapos umulan. Umaraw. Umulan. Ngayon, umaraw na naman. So, hindi maganda yung panahon, guys. Oh, my fish. Init ko lang dito pa rin ang kwenta. Look at this one. Okay, let's go eat! Hi guys! Let's eat! Nakalabas ito yung mga libro ko. Dahil mamaya ay mag-aaral tayo. Ngayon ay kakain na muna ako. Oopsie. Ayan. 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 Waiting. Dahan-dahan lang tayo ng kain para pagdating ng Diyosawa ko. Diba sabi ko sa inyo guys, pagka gusto ko ng tutong or ng dukot, hindi na dalawa kong ganyan. Tinan mo, ayan o, may tutong. Diba? Wow! Ganyan. Thumbnail. Ayan, so yun. Sarap. Kain tayo! Hi guys! Ayan.
Ay, magmukbang! Meron ako ditong dukot, mangga, sibuyas, kamatis at gorke na may pepper, eseg, toyo, ganyan. Any na kung ano siya ilagay, ganyan. Tapos, meron ako ditong grilled na inihaw yan guys na dorade. Nung nakaraan, tilapia, ngayon tayo dorade. So, kain tayo guys. So, uminom muna ako ng something na pantanggal ng mga ano, charot. Let's eat. Sarap. Fresh dorade ito guys na nabili namin sa Aldi. Medyo mahal lang pagka fresh yung mga ano, isda. I'm back! Diba kanina, nakita niyo ako, nandito ako sa lamesa kumakain. Ngayon naman, dito naman ako sa lamesa. Sarap! Hindi kanina, hindi ko na kayo na-update kasi habang kumakain ako kayo, dumating na din yung asawa ko. Bali, very slow lang ako ng kain kasi nga, pauwi siya, ganyan. So, kasi nilutuan ko rin siya ng pagkain niya kasi hindi siya kumakain ng isda. So, yun, kumain na kami. Tapos, after noon ay dahil medyo mabahaba yung ano niya, nanood ng konti ng TV, tapos nagtulog, ganyan. So, yun. Tapos, ngayon, naisipan ko na ngayon, guys, alam nyo ka anong oras na ngayon? Alas 8 na ng gabi. At naisipan kong magluto ng noodles. Ganyan. So, sabi ko parang gusto ko mag-noodles kasi may noodles kami dyan eh. Minsan lang ako kumain ng ano, guys, noodles. Tapos, may natirang ano, pork. Ito yung aking noodles. Pakita ko sa inyo. Shitting! Charot. Ayan na. Ito nyo ba yan? Tapos may mga pork na grilled pork namin to. Natira pa. Tapos, ito yung kinain ng asawa kanina pero may tira pa rin. Sabi niya, kainin ko to. Kasi ako, nag-istala ako guys. Kaya ganun. Yun. Kain tayo. Sarap. Ito na yung dinner ko. Actually, kumakain ako ng madaming pagka-weekend. Kasi, pagka weekdays, hindi masyado. Weekend lang. Ang init, mare. Tapos, hindi rin ako nakapag-aral-aral. So, mamaya ako mag-aaral. Pero kumain. Nilagyan ko to guys ng pak choy, tsaka tawag ito? Spinach. Sarap. Pak choy. Spinach. Kasi yung josawa ko guys, hindi siya kakain mamaya. Sabi niya, hindi siya kakain. Ako, ngayon lang ako kumakain ng ano nga. Kasi pag weekdays nga, hindi masyado. Pag weekend lang talaga ako kumakain ng madami. Tapos, ngayon lang din ako nakakain ulit ng rice after a month. Parang ganyan.
Mm. Sarap. So, hi guys. So, ngayon naman ay mag-ano tayo mag-ano lang ako guys, mag-aaral-aral lang ako para bukas, kumbaga, ay at least meron akong napag-aralan ngayon na kumbaga na-advance, ganyan. So, yun. So, yes, mag-ano lang ako guys, mag-review, ganyan, mag-aral-aral para for tomorrow ay meron akong, pag tinanong ako, ay meron akong masagot. Charot. Ganon. So, yun. So, ayun na yung video natin for today. Sana nagustuhan ninyo guys. This is from the Friday and today. Ayan. So, yun. So, thank you so much guys for watching and I hope you enjoy. Ayan. Maraming salamat sa suporta. At please watch more. And if you not yet subscribed, please subscribe. Yes, and always smile. Thank you. Dankeschön. See you in our next one. God bless us all. Always smile.